Pagtugon ng Administrasyong Duterte sa COVID-19 pandemic, pasado kaya sa publiko? Alamin sa report. Ang pandemya sa COVID-19 ang isa na siguro sa pinakamalaking dagok na kinakaharap ngayon ng Administrasyong Duterte. Marami ang nawalan ng trabaho. Kung ang publiko ang tatanungin, aprobado ba ang aksyon ng gobyerno para labanan ang pandemya? Ang rate ko lang ay mga 8 kasi mas lalong dumarami yung kaso ng COVID ngayon sa Pilipinas. Isa sa mga pinaka-naapektuhan sa pandemya ang mga tricycle driver. Lalong naghihirap pa yung mga Pilipino. Yung mga mahihirap, lalong humihirap. Yung mga mayayaman, stay the same. 8 ang grado ng Provincial Health Office sa effort at dedikasyon umano ng administrasyon sa paglaban sa sakit. However, doon naman po kasi sa response niya ng ating pong mga partners, no, nakita naman din po natin yung effort pero po medyo may kakulangan. So, bigyan ho natin sila ng 7. Nananatili pa rin umanong kulang ang quarantine facilities, testing laboratories at maging personal protective equipment ng mga frontliner. Ayon naman sa isang political analyst, huli nang umaksyon ang gobyerno sa pagtugon ng COVID-19 pandemic. Siyempre, hindi lang naman po yung Pangulo yung dapat gumawa ng solusyon dyan, pati rin po yung cooperation ng public. Kasama si Henry Domincil, Joan Punsoy, Balita Amyanan.